Oh. Okay. okay, from the top. So, good evening accounting people and elite. So, again, magandang magandang gabi and welcome to Accounting People's Free Webinar every Thursday. And I'm so happy and honored na mabibigyan tayo ng value for tonight. Isa sa pinaka exciting topic na tingin kong nasa loob ng community ngayon. So, uh just to give you lang idea, bigyan ko lang kayo ng brief background kung paano ko nakilala yung taong ito. So, isa siya sa pinakakauna-unahang na-touch ko sa LinkedIn last year, if, if, you remember po, uh, top 100 on LinkedIn. So, itong ating guest speaker ay isa sa top 81 to follow on LinkedIn. So, ang didiscuss natin for tonight is understanding the basic financial statement. Again, super excited ako kasi gusto ko din matuto eh, without further ado, I would like you to meet our guest speaker for the night, John Michael Angelo CPA, RCA, and MBA. And siguro siya ang bibigyan ko ng uh, slide para pakilala pa more yung sarili niya. So, sir, nandiyan ka na ba? Hi, Coach. Yan. Yan. All right. So, good morning. Ah, good morning. Good evening to all of you. No? So, thank you for inviting me here. No? No, they can expect that napaka pala no? Ang community of uh, accounting, tama peoples, no? uh, with the 214. Yes, namit ko si Kosh, yan, yan, no? uh, in LinkedIn. and of course uh, we are here to help many people, no? uh, We are here to help others. Particularly uh, uh, all of us naman here are accountants, ba? And uh, future accountants, future CPAs or uh, bookkeepers, bookkeeper, ba? at the same time no so yun naman yung goal natin no so that tayo maging uh accountant at the same time uh maging maging kabuluhan, no ang ating buhay no by the way i have here no? if you notice in my uh background no the advanced review solutions and that's uh, our CPA review center no for the C uh, for, for for the CPA so and madami kanina na no? nakita ko madaming gustong maging CPA you no know? All right, sige. But before that, I will introduce myself muna, no. Sino ba ako, no? So, hindi lang, hindi naman to, to to um to boost, no. Okay? Hindi naman to sa pagmamayabang. All right. So, ako po ay isang, ah, sorry. All right. So, Jan. So, accounting professor ako, no. So, I am accounting professor since 2015. So, my name is John Michael Angelo Z So, tama 'yan, no. So, I am A certified public accountant and uh, cost accountant no in Australia and also uh, with MBA degree no just call me Jman no. so if you want to add me in LinkedIn no so that's my name all right so John Michael si Lopo in in Facebook Jman Lopo no kaya lang 5000 ata yung ano ko ba diba? follow na lang no anyway Jman Lopo anyway so my age no from 38 years old uh, my birthday may red. ako po ay taga Bicol na no? may nakita akong taga Bicol pero ngayon ako ay taga Santa Rosa City Laguna na no anyway All right. may taga Bicol nakita ko eh, no Okay Yan All right Anyway uh, sorry All right so since ako ay taga Bicol no so I graduated in Ateneo de Naga University uh, BS Accountancy All right, postgraduate I have my MBA degree in Ateneo de Manila University, MBA Regis, and also I have executive MBA you know, in Regis University. All right. So and also uh in the AIM, no, I have short course and also uh, presently I'm pursuing my doctorate degree, no. Yeah, because i daw uh, I Oragon, no. All right. So yeah, hindi pa ako tapos. Ng last year lang ako nagpursu uh, graduate degree na. No. So anyway, so uh, work experience to no, presently uh, this is this are our company no so this tribe executive asia and also the ars so kaya nga kung gusto niyo maging cpa please like our page our page no in fb advanced review solutions or ars uh we, we will help you, you know to achieve your dream to become certified public accountant i am reviewer also no in in ars right so yon so just message us na lang no so hopefully you know with uh, soon um, with collaborations with accounting peoples, people no, uh, we can help others uh, for for bookkeeping and at the same time to become certified public accountant anyway so presently, yes, I am the CPA review and the refresher director of uh, PSBA Manila. No? So ngayon ako ay nasa PSBA ngayon. All right, as uh, BSA head. All right. And also I have my small accounting firm which is the Lopo Asusana Ortega and Company, no? And also work experience I also became a uh, controller, no? and CFO. of JE Farms and Santa Fe but because of the pandemic no na, na, na ba ng pandemic no pero i work talaga in San Miguel uh, San Miguel Corporation for the past 13 years no San Miguel Pure Foods and San Miguel Brewery Inc and also in uh, Allied Bank my first job all right and also my work experience part time anyway so ngayon my advocacy talaga is to teach na no? that's why i am prof i am professor So undergraduate I am also prof I am professor uh, with the Ateneo de Bena University in Admu no in the JGSOM. I am also professor in San Beda University Manila teaching accounting and also teaching uh in DLSU Manila all right and also in Perpetual Help so, and also in San Beda College Alabang so I ako sa college and at the same time in uh, graduate school also i am professor in the mba mdmba in ateneo de manila university also in agsb and mba and also in De la salle university manila and yonbhihina no. yeah, no, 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 no. and also perpetual help all right and also reviewer in psb manila and reviewer also in university of the east manila and the lsu manila all right and former reviewer of *Pria* and *Stars* and *Kals*. Ah, uh, klasa hindi ko naman bang no? My point here is that there are a lot of opportunities now in accounting, diba? If you notice, and dami. As long as you have heart on this, no, particularly for that, yes, kaya nga na dito si Koshian, yan Koshianyan, no, para tulungan kayo, no, na, daming opportunity. If you are an accountant or if you are a bookkeeper. Lalo na if you are a certified public accountant, no? So, yun. Ayan, sige. Ay, hindi. Ano naman to? Ay, hindi naman sa pag, pag uh, ano, ha? Pagyayabang, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo na madaming opportunity, no? Uh, especially now with with accounting p falls no? Uh, tinulungan kayo, no? For this. Anyway, sige. Go back na to our topic, no? So, yun. Sana ba tayo? Ayan, Sir, doon. uh, by the Ay, way, sorry. before we start, okay na ah, po. Uh, it parang bigla ko nung gusto mag-left the group. Yan, yan, left the group na pala bigla. Bigla ko nga, grabe, ang daming achievements. But before that, gusto ko lang pakilala sa inyo. Parang kilala mo to. Andito mm -hmm. kasi si Dean Adel Javier, one of my mentees. Dean, ha Dean Adel Javier. Ah, ma'am, okay. okay. <laughs> si, si Miss Adel ay <laughs> I aking kasama no si Boss Ken dati yes. si Miss Adele no ayan <laughs> in Saint Michael no alright so si Dean Adele po isa po sa aming coaches sa loob mm -mm. uh, basic fundamentals mm -hmm. basic bookkeeping po, po si Dean Adele ah, okay um, da -da dati siya. kong dati kong boss no i am proud na ako po ay galing din sa Saint Michael College no ayan dito pala si Miss Adel oh, Adele yeah. no Man. yes alright so, small so world no <laughs> sige sir go ahead thank okay. you Ayan, sige So, ang topic natin, don't worry, ano lang tayo, go back lang tayo. You can see my... ay, di ba pala, sorry. Uh, wait lang. Ha? Di pa pala naka-share, no? Alright. And, alright, so, yon, So, understanding the FS. So, medyo madami to ha? Alright? Medyo 83 slides, kaya kaya nung kanina kung one hour lang, Alright, sige, so, don't worry. Ano uh, anoyin natin, no? Exian lang natin no, for one hour. Or we can also extend pa if ever kung pwede, no? Okay. So, sabi ni, Miss, uh, ni, Doc, ni Coach yan, yan no? So, understanding daw about the FS. So, yun daw yung aking discussion. Para yung iba is more on refresher. Yung iba naman ay, ano bang ibig sabihin talaga ng, ng, ng FS? Okay. So, but before that, no? Ano bang ibig sabihin ng FS? So, ano yung mga FS natin? Alright. Una, Una yung ating statement or tinatawag nating profit or loss statement. Okay. Sa iba naman it is known as statement of comprehensive income pero medyo medyo ano niyan medyo uh, mataas na in terms of the income no so if you have uh, foreign translation if you have any other foreign currency or any other comprehensive income ang tawag doon ay is comprehensive income. Pero for the basic lang, no, since we have small or medium enterprise, no, tinatawag tong profit and loss statement. Okay, ano ba yung income statement or profit or loss statement? No? It tells you how you much uh, the profit the company made. Ibig sabihin, magkano ang kita mo. No? All right. So, nandiyan yan sa ating income statement or your profit or loss statement. Okay. We have also here your balance sheet, your cash flow, and your funds flow. Sa ibang libro, ang tawag din ay Statement of Changes in Equity. No? Sa iba naman, tinatawag din itong Statement of Retained Earnings. No? It tells you how healthy your company is. Meaning to say, that would be the financial health of the company. Kadi na, it is the financial performance of the company. Ganun lang. No? Ganun na ka-basic, no? particularly about the FS. Okay. May question. No? Why do we need to have or why do we need to analyze or to study the FS? Bat kailangan pa yan, no? Of course, for top management, no yung ating mga board of directors, uh yung ating mga uh, sabihin na nating mga board, mga mga owners ng company para to analyze and make business decisions. Bat kailangan nila ng decisions, no? Si iba naman is more on collaboration, di ba? Yung iba naman partnership. Hello, hello, hey. hello. All right. Yes? Opo. Naririnig. Hello? Naririnig po kita. Ah, uh, okay. Sige. Alright. So, hello, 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 hello. <laughs> yes? Question? Wala. Okay. Anyway, again, for top management, no? So, to analyze and make business decisions. Alright. How about naman sa owners or stockholder, no? Yung top management natin, yung ating presidente, to analyze and make decisions. Sa atin naman mga owners or stockholders to determine our dividends. Okay. Sa ating auditors, but kailangan pa natin ng FS? Pwede naman wala. Ano? To we'll determine if the set or accounting principles are being allowed. Kaya nga, di ba, if you are a certified public accountant, if you are, an, if, if you are a CPA, or if you are part of uh, yun nga, mga accountant natin, very important here is uh, sumusunod ba ang ating company sa ating GAAP? No? the accounting principles with the IFRS with the IIAS with the PAS and the PFRS okay may question pa why do we need again to fs no everything you do affects the numbers of your company please take note of this no sa lahat daw ng ginagawa mo sa company no may numbers yan tama ba yes ibig sabihin pag pagtamad ka sa company wala kang ginagawa sa company ay cost yan no i myself is also an entrepreneur uh, alam ko naiinis ako sa mga empleyado na uh, nagkatrabaho lang pag, nan, pag, pag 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 nakatingin na ako sa kanila no pero sa, as entrepreneur no in everything that you do affects the numbers of your company mas maganda na ginagawa mo to To earn revenue, correct? okay, no? eh, kung paano naman na sa ulo ka, no? and also uh, uh, you add cost to the company. Yan klas ang sa lahat, Everything that you do affects the numbers of your company. To have a better appreciation of what you did in terms of your past transactions, of what you are doing now, that's your present, and what you are going to do. That's why very important is the proper planning. Okay? So that's very important now, particularly in your financial statements. Okay. So sino-sino ba ang gumagawa ng FS? No? Uh, most of us here are bookkeepers, accountants, CPAs, CPA lawyer. Ikaw mismo ang gumagawa ng FS. Alright? It must for owners to understand and know To construct the FS, okay. Anyway, so when do we make your FS? No, so in terms of your income statement or profit or loss or your balance sheet or your cash flow statement or your funds flow, the ba? Ginagawa natin to usually monthly, quarterly, or yearly. Ay, ay, ay don't worry, we'll give you this one, no? okay? Okay. Alright. So, monthly, quarterly, and yearly. Eh ngayon, malapit na ang April 15, di ba? Kailangan natin mag-submit, no? Particularly for our financial statements. Okay. Next one. So, owners and the company. Okay? Please take note of this, no? Kaya nga, di ba, mas maganda raw if uh, your company is a corporation. Bakit? Pag ang corporation ay separate, from the stockholders and the company. Anong ibig sabihin? Di ba, ano bang ibig sabihin ng corporation? Corporation is an artificial being created by the operations of law. All right, Having the right of succession. Alright? Ibig sabihin, class, kung may utang, si Ramon Ang, no? Ramon Ang of San Miguel, walang utang ang San Miguel Corporation. Kung kinasuhan ang San Miguel Corporation, walang kaso si Ramon Ang. And that's stockholders separate from the company. Unlike in the sole proprietorship, no? if you will um, have your own company and it is a sole proprietorship, the owner is identified with the company. For example, si Chris Ann Palonias, no? kung siya ay may utang or may may kinasuhan ka. Alimbawa lang, Chris Okay. May kaso na din yung store mo. And that's the sole proprietorship. So, ibig sabihin, mas maganda if you will create a corporation. Okay. Eh, ngayon, class, may tinatawag din tayong uh, one-person corporation. Diba? So, kahit ikaw ay mag-isa, you can create your own company. Because a corporation is a separate from the company. Stockholders are separate from the company. Anyway, so for example, no? sayang nawala kasi yung akin PowerPoint nito. No? Uh, but before that, sige. Ito class yung nangyayari. Halimbawa, let tapsihan. No? Ikaw ay may tapsilogan. Okay. Saan ba nagsisimula lahat? Of course, sa ating cash. Diba? If you notice here, you have your cash here. No? Yung cash mo, saan pupunta? Una muna sa owners. Oh, may cash ka sa owners. Tapos, yung pera mo, napupunta sa banko. Correct? Yes. Yung banko naman, babalik mo sa cash. Yung cash mo naman, bibilin mo ng mga inventories. Siyempre, bibili ka ng mga tapsilogan ingredients. ba? Diba? Oh, fixed assets, bibili ka. Bibili ka ng kitchen workers, electricity, LPG. Alright? And also, bibili ka ng raw materials. In Manufacturing, the raw materials, you have the work, work in process, you have your finished goods, okay? And at the same time, you have your cost of goods sold. If you notice, class, no, uh, ito class ang nangyayari sa company mo. If you have your small business, if you notice, ito lang class anangayare, no? teram yung nasa right side, no, your cost of goods sold, your OPEX, your non OPEX, and sales. Anong tawag dyan? That would be your income statement. Sa gitna naman yung tinatawag nating balance sheet, 'di ba? If you notice here, no? So ito lang yan, no? Your funds flow, no? Meaning to say in terms of the funds flow, ito klas ang nangyayari, no? Uh, umiikot lang yung yung ating funds with this. Eh madali lang yan if your company is only uh a service, 'di ba? 'Di ba Camus, no? Diba, ikaw ay bookkeep, bookkeeper. So ano bang ginagawa mo? Cash ka lang, 'di ba? Tapos, of course, trabaho ka. Tapos, uh, ibibil mo yung customers mo. You have your account receivable. Madali siya if you are a service industry. Kasi pag service industry, you have no inventory. Tama ba? eh e, ay masilimuot pag iyan ay manufacturing. Lalo na pag manufacturing, because you have your materials, you have your working process, and you have your finished goods inventory. Uh, don't worry diba? Yeah. And also, oh, 'di ba ito 'yung sabi kanina, no? So, ito lang class, ito lang ipag-isipan niyo lang, no? Yung nasa right side, 'yan 'yung ating tinatawag na income statement and that's your profit or loss. Ah, uh, malamang most of you here are all accountants, no? Ano 'yung formula natin ng net income? You have your sales minus cost of sales minus oh gross, ah, sorry, gross profit, gross profit minus opex minus non-opex and you have now your net income. Yeah? Right? And that's your profit or loss statement. And that's the basic of all. No? Eh, kung kayo ay service industry lang, napakadali lang. Sales minus cost of service lang yan. Your direct labor. And you have your gross margin minus OPEX. And that's your net income. Mas madali if you are in a service industry. Pangalawa, if you are in a merchandising company. And the last one, if you are manufacturing. Okay. So, ano yung profit and loss? No? So, kita. No? At a positive profit, sales is higher than cost and expenses. Ito yung kadalasan na nalilito. No? Yung mga first time to hear about sales and income. Class, hindi magkaiba or magka, magkaiba pala, sorry, magkaiba ang sales sa, sa profit. Ha? Sa net profit. Okay? Pag sinabing sales that's your gross. Ibig sabihin, that's your uh, amount of money na gross. No? Yung net profit or profit, and that's your sales minus cost of sales, gross profit minus OPEX, and that's your net profit. Ibig sabihin, ang profit ay net na with your cost. Okay? Huwag malito ha. Alright. So, profit here, of course, if you, have, if you are positive, it is Uh, you have net income, pag zero, you have net loss. Sorry, pag zero is break-even, Break-even. And break-even, break-even here is your sales is equal to your cost. Uh, pag yan a negative na, you have now your loss. no? So at negative profit or loss costs and expenses are higher than your sales. Gan nang yung basic ha okay? if you are a service industry, malamang to a service industry. kung ang kinikita mo sa kliyente mo ay ganitong amount, 10,000, ginagastos mo 15,000, <laughs> kasi maluho ka, nako, net loss yan, di ba? Ano mas okay, mas maganda, ay mas malaki ang sales mo with your cost and expenses so that you have your net profit. Okay ba? Naintindihan na? Okay. So, cash. Ito naman yung cash flow natin. Diba? If yung, yung mga yellow. No? So, you have your cash. Yung cash po napupunta sa owners. Napupunta sa banko. Uh, yung ano class, yung uh, red is uh, cash outflow. Ibig sabihin, ikaw ay, ikaw ay bumili. No? Outflow nga, outflow. Yung naman blue is inflow. No? Uh, banko. Galing sa, galing sa banko, papunta sa sa'yo. Owners mo, uh, let's say, nag-invest siya account receivable, na collect ka, sales mo, you have your cash sales, sales mo to receivables, no? And yung pula is your cash outflow. Yung blue ay cash inflow. Ano klas yung basic about cash flow statement? Sir, uh, sir, nawala ako yung audio. Mag Magre-recite pa naman sana ako. Mag ako pa naman sana sasagot. Eh, huwag na lang pala ako. Hello, test mic? Yan. Hello. Sorry, sorry. Ba't kayo nawala, no? Alright, okay na. <laughs> hello, hello, test mic. Hello, hello, hello. Hello, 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 test mic. Okay na ba? Okay na po. Okay, sige. Sorry, medyo nawala ata ako. Okay, sige. Yes, sir. Sige, sige. Thank you. Sorry, hindi ko nababasa yung message niya. Nawala yung audio. Alright. Hindi pa naman ano. Anyway, sige. Again. So, ano yung yellow dito? Yung yellow dito is your cash flow. Cash flow, ha? Okay? Alright. Yung kulay blue dito, class, yung tinatawag natin cash inflow. Okay? Inflow, ibig sabihin, papasok na pera sa atin. Ano yung pula? That would be your cash outflow palabas na pera. Uh, ibig sabihin, cash inflow minus cash outflow and that's your cash flow statement. Okay? So, sabi ko ka kanina, mas madali yan if you are uh, a uh, uh, service industry. Bakit? Bakit mas madali pag service industry? Kasi, wala ka naman inventaryo. Diba? You have no inventory. Uh, sabi ko nga sa inyo, kung ang sweldo mo ay 10,000 sa kliyente mo, Okay? Ibig sabihin, dapat kung magkano lang yung revenue mo, yan lang dapat ang gagastusin mo. No? Why? Kasi pag hindi, ano mangyayari sa ating company? Sigurado, you are, you have, or you will encounter a net loss. Okay. Next one. Uh, ito na yun. Funds flow. No? So, yung cash flow natin. Sources of funds, saan ba nanggagaling ang pera mo? Usually, nanggagaling yan sa ating investment nagagaling yan sa ating if if you build, no your your uh, uh your your suppliers no your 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 customers no if you build your customers you have sources of funds ano naman klas yung uses of funds lagay no ibig sabihin yan naman yung gastos natin okay so again sources of funds and at the same time you have uses of funds all right So, in terms of the company, ito yung kanina, isa maris malis ko diba kanina. Na, so, ito ay use, of course, cash, papunta sa owners, use yan. Ito naman, supply, syempre, galing sa owners, yung pera ng company. Yung banko naman ay supply yan. Pabalik ay use, ibig sabihin, ginamit natin. O, pag sinabing S, supply, it is a cash inflow. Pag yun naman, yan ay use, ibig sabihin, use of your cash. Alright, ganun lang ha. Ito naman, account receivable, of course, supply yan. Galing sa ating customers, tayo ay nakapag-collecta. No? Sales naman, if you have cash sales, you have, uh, you, you, you have, dapat S to eh, S, no? At U, S dapat, tama S. Tapos S naman, pabalik tayo is U, no? Ibig sabihin, yan ay used in terms of your funds. Okay. And Next one. So, in terms of funds flow no if you notice pinadali ko to no para madali niyo na maintindihan no so funds flow okay so pag sinabi nating sources of funds no yan ay kuha it should be equal to your uses of funds which is lagay no uh, ay bisabihin class equal dapat no in terms of the balance sheet dapat class yung assets mo yung ari-arian mo ay kaparehas ng utang mo no kung wala kang utang, mas maganda. Ibig sabihin, yung assets mo, lahat yan ay net assets. di ba Mas okay na walang utang. And that's the funds flow. Ano nga yung ating accounting equations? No? Accounting equation here is that you have your asset is equals to liabilities plus your owner's equity. Okay. Sige, ito yung company natin. Ano naman yung mga balance sheet natin? No? Yung ating balance sheet is your cash, your account receivable, your fixed assets, your inventories here, raw materials inventory, work in process and finished goods, all of these are your inventory. Yung depreciation class is an expense. Ito ay to be deducted sa ating fixed assets. No? And also, we have our kitchen, workers, electricity, and LPG. That would be your other supplies. Alright. Ano naman yung liabilities? Utang. No? Kung tayo ay nangutang sa banko, tayo ay Uh, suppliers natin no uh, accounts payable to crash your owners equity pala uh, hindi liabilities na no? sabihin natin yan ay part of the capital no so suppliers banks and also you have your owner's equity cause of goods sold ibig sabihin we um uh, we ano, we we closed all our accounts no cause of goods sold man yan opex man yan no non-OPEX man yan, saan mo kinaklose? Kinaklose mo sa owner's equity. Okay. So, meaning to say, as discussed kanina, asset is equals to liabilities plus your owner's equity. Uh, diba? Iyan yung ating malamang kung kayo ay accountant. Alam na alam na yan, no? And that's the accounting equations, no? Okay. So, balance sheet, uses of funds, lagay. Left or lagay left, di ba? Ano nga yun? Yung T-account natin, if you notice, di ba? Uh, T-account natin, if you increase your assets, di ba? Yan ay nasa left side. Tama? That's why left or lagay. How about sources of funds? Pag yan naman ay nag increase yan ay nasa kanan or right. Uh, go back to the conditions no of your assets liabilities and owners equity were in if there would be an increase or decrease in one particular account okay oh then no sabi ko kanina no di ba assets mo to ti account tayo uses no debit yun lagay di ba sources naman is uh, credit liabilities naman sources mo ay nasa credit uses naman ay nasa Debit, no? And on our equity, ganun, then sources, you have your sales, uses naman, is your expenses and debit and you have your lagay. Uh, diba? If you increase your assets, it should be uh, debit, no? If you increase naman your liabilities, it should be on the credit side, no? Diba? Yan yung pinaka-basic natin last time, no? Okay. Alright. So, in terms of the balance sheet, no? Uh, ano, ulit lang. Ah, tama na, ulit lang. Uses, okay? So, liabilities and owner's equity. Okay. So, how do we construct naman yung ating uh, financial statements? Okay? So, if you notice last, as discussed kanina, you can do it, you can do a T account in each. Diba? Uh, simple lang. Kahit wag ka na mag-journal entries, you can be able to compute kung magkano yung kita ng company, kung magkano yung ating assets ng company. Ayan. Okay. So, tapos 'yan, for example, no? So, let's say uh si owners ng company ay nag-invest ng 100,000. Ano uh, ang entry natin? Yung debit cash of 100,000 and our capital of 100. Go back to your accounting equations, no? Pag sinabi sa accounting equation, your asset, uh, sorry, your your debit should always equal to your credit. Diba? That's why you have your cash and you have your owner's equity. Okay. Next one. Halimbawa, tayo ay nagdeposito. Sorry. Uh, yung banko natin ay pinautang tayo. No? Let this top C hand borrowed $200,000 from the bank. If you this class, you debit your cash and credit here your notes payable sa banko dumagdag yung ating cash ng hand ng 200 and also nagdagdag din sa ating bangko ng 200. Balanse ba tayo? Yes, again. Your debit should always equal to your credit. Okay. Number 3 tayo. Let us stop bought raw materials of 26100 on credit naman. Ibig sabihin tayo ay nangutang, no? So it is part of your raw materials inventory debit and you credit here your suppliers of 260-100. Again, ha, babali, uh, I will not discuss with debit and credit no, yung mga hindi account na dito. Dito lang tayo, class. Balik mo lang yung dito. No? So, di ba? Yung ito. No? Uses and sources of funds. Ano na kadali, no? Alright. So, next one. How about if you will bought equipment, no? Saan ba galing yung equipment? Siyempre, malamang galing yan sa ating cash. Okay? That's why if you notice last, di ba, pag, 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 credit ng ating cash, yan ay deducted, no? Pero yan naman ay added sa ating fixed assets of 50,000. And so, yeah. Next one is about um uh, uh, raw materials were transferred to our work in process. Ibig sabihin, gagawin na yung ating tapsilog. Uh, di ba, if you notice last, binawasan mo sa raw materials, bilagay mo lang sa work in process. So, ibig sabihin, the raw materials inventory here will become zero already. Napunta na yan sa work in process. Gagawin na natin. Alright, next one. Let us stop seeing company paid work in process workers for the amount amount of $28,900. Ibig sabihin, yan naman ay yung ating accounts payable. Siyempre, dapat may sweldo yung ating mga empleyado. No? Especially about our workers. Ibig sabihin, you debit here work in process of 28,900 and credit here cash of 28,900. Alright, so karoon lang kadali ha. Okay? Ayan. Next one. Tapsiyan that is recorded an equipment depreciation of 2,000 which was included in your work in process. Is for what's last, yung ginamit natin sa tapsihan, yan ay may depreciation. Na? No? Anong tawag na sa that one? Accumulated depreciation, de So, it added to the work in process of 2000 and also added the depreciation. Pero, right, pero ano sya, credit siya, it will become part of your ACDEP. Alright. So, simple uh, recording of entries, dang And hopefully, along yun naton, no? uh, it is only a refresher on your part, na? No? Then, transferred to 9-1, worth of work in process, goods to the finished. inventory. Ibig sabihin, out of uh, all of this, 291 would be your finished goods. No? So, lahat ba nabili? I think yes. No? Alright. So, yeah. So, after that one, out of 291, and ay magiging part na of our cost of sales. Ibig sabihin, naibenta na natin yung ating tapsilogan, no? tapsihan ni Leti. Okay, so that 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 would be no the overall process. Sempre, in your cost of sales, Meron din OPEX. No? For example, the OPEX here or the OPEX here is $233,000. Okay? Uh, tapsihan, company paid for OPEX such as salaries. Siyempre, so, we will pay for salaries, we will pay for rent, we will pay for utilities, and it is worth $223,000. No? So if you notice last, we debit here OPEX of two and you credit here cash of two And okay. Next one. Number 11. No? Let tapsihan recorded sales of 527. Very good, no? Fixed assets yun, no? Alright. So, ibig sabihin, class, no? If, if you recorded sales, alright? So, ibig sabihin, yan ay addition sa ating cash. Magkano yan? 527,000. 527,000. Ibig sabihin, dagdag yan sa ating kita, no? And also, dagdag din yan sa ating sales worth, 527,000. Tapos tap, uh, company recorded a sales of 527. Alright, next one. Let us tapos paid interest expense. Siyempre, magpabayad -bu tayo ng interest expense sa utang natin ng 200,000. No? Pag tayo ay nangutang, yan ay may interest of 2,000. So, ng opex of 2,000 then cash naman of 2,000. Alright, so ganun lang. Ito ay, ito ay ginawa ko tapsihan para at least if you have your tapsi logan. No? Anyway, and number 13, no? what if you have made a partial payment of 40? Out of 200,000, ang utang mo na lang ay 160,000. Saan galing yung pera mo? Malamang galing yan sa ating cash of 40. Kung wala kang cash, please take note ha wag kang sa personal mo. <laughs> Guilty ako dyan. No? May mga time kasi pag wala ng pera yung company, syempre personal mo na. Halangan na hindi tayo magagastos, di ba? Pero as a, as, as a general rule, dapat uh, yung, yung pera mo dapat ay for business lang. Okay? What if you made a partial payment to suppliers worth 50,000? So, ibig bayad ka sa 50 and also bayad ka sa suppliers mo any any of uh any uh, balances with the, with this is part of your payables to suppliers okay next one transfers the expenses and sales to the owners equity account Ibig sabihin, lahat na nang dito no di ba sa accounting natin lahat na nang dito ay ita transfer natin sa ating owners equity bakit sila para lang maklose lahat yung ating mga uh, nominal or Uh, a temporary account. Ano yung class? Sales, non-OPEX, OPEX, and cost of sales. Uh, yung, diba? As you notice, ito ay wala ng laman. No? Nasaan na? Nandito na sa owner's equity. Alright. right, Now, wala naman na ito? Okay. So class, if you add all of this, bakano yung sources mo? No? So if you add all the debit yung nasa left side, dapat yan ay 233,000 uh, 2,335,100. Yan ba, ay, yan ba parehas sa kabila? Again, na, please take note in terms of accounting. It should be balanced. Na. Go back to your accounting equation. Your sources should be uh, the same as uses. Kasi pag hindi yan parehas, ibig sabihin, hindi balance, eh. may mali tayo in terms of recording of transactions. Diba ba? Ganoon din yung ginagawa nyo sa if you're a bookkeeper. Na? virtual bookkeeper. Ganoon din klas ang ginagawa niyo sa mga client niyo. Okay. So, in terms of your expenses, all right? So, in terms of the expenses, and also we have our sales here, no? So, ibig sabihin, sales mo na 527 minus mo yung 291 as your cost of sales minus mo yung OPEX mo na 233 minus mo yung non-operating expenses of 2,000, magkano yung kita mo sa isang buwan? 1,000 libo lang, ano? O, napakababa, no? Okay na yan, kaysa naman sa net loss tayo. Okay. O, class, if you go, if, if you want to uh, prepare your income statement, ito yung pinaka-basic lang, di ba? Sales of 527, given yung kanina, na-compute na natin. I-minus mo lang yung cost of gross well, cost of goods sold of 291. Magkano yung gross profit natin? 236,000. All right. Then, yung ating OPEX, you have your salaries and wages. Okay? You have your rent, you have your electricity, you have your water. And all in all, you have total expenses of 233, no? And then, OPEX mo, Is, uh, uh, operating profit mo is 236 minus 233. Magkano class yung ating OPEX? Uh, operating profit, 3,000. and e nagbayad pa tayo ng interest expense of 2,000. Magkano lahat yung ating net profit? 1,000. Sir, saan nakuha yung percentage na yan? Sales is always at 100%. Yung cost of sales mo na 55.2 just divide lang. 291 divided by 527 because sales is always at 100%. No? Next one, 236 divided by 527, 44.8%. No? Ganun lang. Sales, yan ang ating tinatawag na base amount, which is at 100%. So, we are now into FS analysis na. Ha? Okay. So far clear tayo, class ha. Okay, so far clear ha. Okay, alam ko, alam niyo naman 'to no, ng iba sa inyo, no? Magkano naman yung ating cash? if you add all your debit, your your sources, and you minus the uses of it, ang ating cash ay worth 423,100. hundred twenty three thousand one hundred, and that would be your net cash already, na? No? Please take note, yun na yung cash mo. All right. So in terms of the balance sheet, gawin mo ay kunin mo yung balance mo sa cash. Kunin mo yung balance mo sa fixed assets. Yung AR, wala na. Zero na. No? Kunin mo yung balance mo sa raw materials, work in process, and finished goods inventory. All right. Minus mo yung depreciation ng two as part of your act dep, no? and that would be your balance sheet. Dapat your asset is equal to liabilities plus owners' equity. Equal ba? Yes. Class, yung liab dito kasama dito yung owners' equity ha. Um, dapat it should be asset is equal to liabilities plus owners' equity. balanse ba tayo? The answer is yes, no? Dapat balance. Kasi pag balanse, ibig sabihin, tama ang ating entry. <laughs> Sir, paano pag hindi balance? Nako, uulitin mo ba? Yes. All right. Nako. Back to zero ba? All right. In, in your balance sheet, no? So, in your balance sheet, if you notice, uh, layap to in owner's equity, ha? Cash of 4, 2, 3, uh, AR, zero balance. All right? uh, zero balance na rin yung ating mga inventories if you notice ang natira na lang ay cost of sales no you have also here uh, you have also here uh, your fixed assets you have 50,000 and act debt of 2 net fixed assets you have 48 and you have total assets of 471,100 in terms of liabilities you have suppliers credit of 210100 you have your bank loans of 160 and paid up capital of 100 and retained earnings of 1 and all in all ilan ba lahat yung ating liab and capital 471,700 uh, that's the just the basic lang no particularly about your balance sheet okay sige uh, exercise to okay lang wala tayong time no anyway we we'll give you the lang this one no Sige uh, lang po, sir. I'll take uh, your okay time. Naku, okay, wala po ito. Unlimited po. Uh, unlimited po tayo ta? matatapos. Opo, uh, ah, sige, sige. Okay. Alright. So, ingredients mo, halimbawa, you have your beef. Okay? Uh, you have your pork, your bangus, seasoning, cooking oil, condiments, no? Halimbawa, ano ba ito? Si, kahit saan, food corporation. Then, you have your fixed assets, no? equipment, utensils, dinnerware, glassware, flatware, other land building. you have your work in process, no. Partially completed goods, raw materials, no. And also your finished goods, natapos, natin, na, na, na benta, no? You have your beef tapa, you have pork adobo, the egg na bangus, fried rice, no. So para opex naman of salaries, rent, electricity, water. And an opex mo naman again ito, no? And also about depreciation. and so Okay, kung tayo ay may top sale, uh, ano ba to? Restaurant business, Yeah? May mga equipment tayo diyan, no? So 2 years of equipment, 5 years of equipment, you have 20 years of equipment and you have your land, no? Yeah. Sige, I think I will give you like, the answer for this no. And the AR here, no? So, sales transactions are not yet paid and are due for collections. Ibig sabihin, as part of your account receivable, and ay mga collections pa no collectibles pa sa ating mga uh, suppliers no or sorry customers na suppliers customers and also we have our cost of goods sold ibig sabihin mean, if you are restaurant business you have your direct materials you have your direct labor and you have your factory overhead there are costs related no to the completion of our finished goods no Alright, sige. So, how do we manage our funds? Ito yung kanina, no? So, sige. Funds should always be flowing, no? If you have your own business, mas maganda raw yung pera mo ay umaagos within your company. Di ba, class? If you notice, Ramon is ang MVP din, no? They're all conglomerate company. If you notice, di ba? yung pera nila ay umiikot lang sa kanilang business. Tama ba? ba? Uh, diba? And that would be the Agos. Ano ba ang San Miguel? San Miguel nagsimula sa food and beverage. Sorry, beverage nga lang. San Miguel beer lang yan, yung pinakauna. Alright. Anong ginawa, anong ginawa nila? Ano? Uh, uh, from Ratondena, uh, they, they bought uh, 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 Ginebra sa Ratondena. Ano? ano pa? uh, of course we have now San Miguel Pure Foods no San Miguel Foods pala sorry then binili namin yung Campo Carne which uh, sorry the, the, the Pure Foods and the food and beverage industry so ibig sabihin San Miguel now is a food and beverage industry no pero nung dumating si Ramon ang ah, no nang, nang sana yung pinaka majority in terms of San Miguel ano ba ginawa niya nagdiversify siya correct binili niya yung Slex yung naia x yung tipilex no Ah, uh, yung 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 batangas at ano uh, the start all the way na oh, ano pa uh, san miguel also bought petron corporation san miguel also bought uh, bank of commerce from the food and beverage industry to some other businesses anong tawag doon conglomerate ano So, ibig sabihin, yan ay umiikot lang sa ating company. No? Funds should always be flowing or agos in terms of the company. Yan, class, ang ibig sabihin ng funds flow. Alright? Alright. So, fund always be flowing. No? If you notice, class, lahat yan ay nagsisimula sa ating cash. Kaya nga, cash is the most liquid of all. Cash is the most liquid of all. Okay? And so cash here. Of course, you have your banks, You have your suppliers. You have your labor, fixed assets, you know, owners, and so on, and so forth. No, so what would be the normal funds of of funds? Sorry, normal flow of funds. If you have your finished goods, you have your cost of goods sold, and you have your customer here. Okay, so if you have your customer here, no, of course your customer mo. Pagyan ay nasayihan sa no. maganda yung serbisyo mo. na if you're a bookkeeper, babalik sa sayo 'di ba? And you have your sales and also we have our cash. Ganun lang class ang normal flow of funds no. From finished goods to cost of goods sold to your customers to your sales and to your cash. Right. So, kaya lang ang problema, slow flow of funds. There would be bara. <laughs> so, tingin mo saan nagbabara no? If the company takes too long to sell the products. If may mga uh, salesman tayo dito na tamad, sigurado yung inventory mo ay nasa warehouse mo lang. Tama, very good. Ha? Nasa AR yung iba. Tama yun, uh, Joel. No? Isa pang bara, no? yung customers, yung, yung sales mo papuntang cash. Ibig sabihin, <laughs> hindi nagbabayad yung customers kada dito may barayan eh. Cost of goods sold to customers. Napakabagal ng inventory. Ito naman, napakabagal i-convert no? sa material as a cost of goods sold. Yung customers mo naman ay napakabagal maging sales and pag-collection. No? The company may not have enough funds to pay the cost and expenses. No? So, That's why, no, slow flow of funds If you have your cash here, no? So, yan. So, usually, class, yung ating fixed assets, yung, yung ating account receivable, usually, nandun yung bara, no? So, anong gagawin natin, no? Dapat meron tayong, yes, very good rents, no? We need to monitor our account receivable. We also need to monitor our inventory. Baka, baka masira lang, no? and also yung ating fixed assets daw no yung ating assets ba ay yung yung fixed assets ba ay ah uh, nakakapag-deliver pa sa ating product no again most of you here are uh, are virtual assistant or accountants no usually saan nagbabara usually no pagbigay mo ng serbisyo sa customers mo matagal ba nahihirapan ka ba saan pa Pagtapos na yung servisyo mo sa kanila, sila ba ay nakakapagbayad sa iyo on time? That's the bara, di ba? Ayan. Okay. Madali lang siya if you are a service industry. No? The reason why I, I uh, uh, parang uh, consider a merchandising para at least alam nyo na yung paggawa no, in terms of the uh, service industry. Okay. How do we raise funds? No? So again, external sources of funds. Sabi nga nila, uh, ano lang, uh, nasa laway ang puhunan. <laughs> okay. So use the other's money. Pwede naman yan. Uh, mangutang tayo. no Or laway ay puhunan, the suppliers and the owners. And you have your company. Okay. Because of that, you have your internal sources of funds. You have your patong, no? So sales minus cost of goods sold You have your less OPEX, okay? Then we have your net income equals the net profit, and we add back our depreciation. Okay, sorry. We add back our depreciation. So the higher the funds from the internal sources, the smaller the need to get funds from the external sources. Yeah. Again, the higher the funds from internal sources, the smaller. Common sense, no? bakit pa tayo kukuha sa labas kung sa loob pa lang may pera na tayo, no? For example, uh, kung may investment na sa loob, di ba, bakit pa tayo mag sa labas, no? So, that's the thing, no? All right. So, fund leakages or tulo naman, no? So, uh, usually crash yung cash natin, no? All right use others money same yes tama ronald no so you have yes tama because of you have investment for that no so yung cash natin you have your fixed assets you have your account receivable lahat may tulo no may fund leakages yan sigurado sigurado lalo na ang mga empleyado mo ay nagnanakaw na <laughs> tama ba raw inventory pa lang nanakawan ka na ng mga tao mo nako sakit sa ulo yan no account receivable mo, uh, akala mo hindi pa uh, hindi ka wala pa pang collection sa customers mo. Yung pala ninakawan ka na ng salesman mo. Or ninakawan ka na ng accountant mo. 'Yun yung masakalap class no. Yung ng opex mo, yung opex mo no. Maganda na sana yung gross profit mo. Pero napakalaki naman ng gastos mo. Ano ako? Sakit sa ulo na naman 'yan. <laughs> okay even the finished goods, just yes, lapping, no? And cost of goods, so, and that's the fund leakages. Nasaan ba yung pera ng company? Diba, sabi nila, we are operating at net income, pero nasaan yung pera, no? Yun yung usual na nawawala, no? So, raw materials, o, ito yun, ito yung mga, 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 ano, mga nangyayari sa company. Damages, o, kung ikaw ay may uh, egg with crack shells, expiration, rot rotten meat, vegetables, Pelferage mishandling. Nako, yan yung mahirap. Additional cost yan. Please remember, everything that you do uh, involves numbers. ba diba? Sabi kanina, yung ginagawa mo sa company ay may numbers yan. Uh, mas maganda kung revenue, ba diba? Miss Armida Vasquez, no? Mas maganda kung revenue yan. Eh kung puro ka lang gastos, puro ka lang gastos, wala ka namang ginagawa sa company. Nako, yan yung mahirap. Diba? In, in terms of the work in process inventory, ganun din. Inefficient, not careful in the following in terms of the cooking process. You have your rejects or overcook or undercooked. And also we have wastage, no? Use of the other or use of too much soy sauce. Grabe na Wastage. Finished goods, you have obsolescence, no? So unsold food, food does not taste good, you have your warehousing damages or pests or insects and also in transit accidents spills no may ganun, na all right. and we have also here cost of goods sold goods returned no ayan sa yon nako uh, pera na naging bato pa binalik or very high cost because of the purchase of ingredients you have also here opex to many frills or trills Too many employees, excess use of water. Nako nagsasayang electricity or rent is too high. Wala lang maginagawa sa opisina kundi nagpa-Facebook lang. <laughs> Manan, OPEX, too high interest cost. High penalties. Yung sales naman, mali ang pricing natin. Okay? Low prices, low volume, or if you have low market acceptance. Yan ang masaklap class, no? particularly for that. Manufacturing, specification, or past history. Very good. Hovina, uh, uh, huwi na, no? Alright. AR, yan lang. Uh, hindi nagbabayad. Bad debts, you have uncollected account receivables. Uh, tayo class, uh, alam po yung iba sa inyo ay more on service lang. Nandito tayo class. Okay? Unless na ikaw ay cash sales, mas maganda, or cash revenue. Huwag na magpautang, no? Okay. <laughs> Fixed assets naman breakdown or rust and inefficient or inefficiency pag labor naman nako laging absent laziness nako tapos oh ito ha ah. ito ha ah. sila ay masipag pag malapit na ang sweldo ayaman <laughs> entrepreneur alam ko yan no uh, masipag lang yan pag 12, 13, 14, 15. Malapit na ang sweldo eh. Pero pag, pag matagal pa ang sweldo, wala namang ginagawa. Diba? Lagi pang absent. <laughs> anyway, cash. Ito class ang mahirap dyan, no? Ah, uh, may, may magnanakaw sa sarili mong company, no? Calculate all costs, yes. Uh, cost yan, yan, no? And also about uh, uh, mis is, misinvested, okay? how to determine if tama po ang pricing na dilugi. Okay. Fill art na. No? Ang gawin mo is compute first for all of your expenses, particularly your variable cost, your cost of sales. No? Saka, saka kayo mag-price. Iba kasi nakakamali kasi inuuna muna yung pricing. Unahin mo muna yung cost kung magkano. Okay? Uh, kulin mo lahat. Alam mo ba, ah uh, kayo ay may bookkeeping company. Ano ba yung variable cost usually dyan? 'di ba? Ano lang naman, utilities. Hindi nga variable. Ano pa ba? Ah uh, Wala ko na sa bahay lang kayo, work from home. 'Di ba? Usually fixed cost lang, no? Ayun, so as long as hindi hindi tayo ah uh, hindi tayo lugi, no? Particularly for ah uh, for and for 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 the for the for the selling price, no? Fund leakage, no? Fund leakages, losses 'yan higher naman, higher losses. Ibig sabihin, as much as possible, mas maganda wala tayong tulo, no? Alright? So, particularly, now for, for this. Okay. So, in terms naman of, of working capital, ano yung working capital, no? Uh, that's, that's your current assets minus your current liability, no? So, if you have your cash, you have your AR, and you have your sales. Yan yung ating papasok, no? Working capital inflow. Okay? Ano naman yung working capital outflow? Palabas, as discussed kanina. So, you have your cash. Palabas is you, you pay to your suppliers. Uh, you, you, you purchase LPG. Alright? You purchase fixed assets, no? And we have our OPEX. Of course, we buy ng OPEX. Then also our, your not operating expenses. Yeah. Uh, And also, we have your, your AR. lahat no, mga yellow are all labas na pera. So, in terms of the working capital, as discussed kanina, no? That would be your net current assets minus your net current liability. If your cash here, uh, you have your AR and you have your finished goods Working capital should circulate continuously or equal. No? Okay? Right? So the presence or absence of the working capital affects the company's capability to produce and sell goods. Siyempre, common sense. Kung wala tayong pera, uh, wala tayong ano, no? Kung wala tayong pera, wala tayong uh, liquidity sa company. No? Uh, yan lang LC. No? Masaklap kahit na yung boss, pero walang pake. Bigyan na na. <laughs> Tanggalin mo na. <laughs> All right. So in terms of the working capital no in the restaurant business so you have your cash and also we have our dishes meals no so working capital should circulate continuously Yan ang pinaka basic no mas maganda you have a lot of business para yung pera natin ay umiikot lang within your company okay para wala tayong problema in terms of liquidity no? Particularly sa pang-araw-araw natin. Okay. Because ito yung laway, ito yung ikot, pinapaikot mo ito lahat, ito yung patong. Why? Because this, this, is, yung yellow is patong because that would be your net income. Yung laway naman, of course, mangungutang ka, mag invite ka ng mga investors mo, uh, sabihin mo sa pa pautang naman. No? Yung nasa gitna, yan yung ikot ng company natin. You have your cash, bibili ka ng materials, you have your account receivable, pag nakakolekta ka pa, magiging cash yan, bibili ka ng fixed assets, no? and so on and so forth. And that's the basic class of our funds of flow. So, yan. So, ito yung patong, ito yung ikot, again, no? So, cash, raw materials, alright, your fixed assets, your work in process, and finished goods, and your receivables. Ano yung laway? As discussed kanina, pag tayo ay nangungutang, <laughs> po naman Marvic Ortega no ayan don't worry pag uh, natin yung ating business uh, di ba ganun lang Marvic Ortega po naman Janice no create tayo ng company ah uh, di ba uh, uh, you can see naman may may record no hindi ko naman sisirain yung pangalan ko parang ganun lat di ba Armida no create tayo ng company Uh, you know naman may track record I am professor in in some of the schools no Ayan. Kaya lang, ang masakarap dyan, Armida, Janice, Marvic, May mga time, nasisira din yon, di ba? Tama ba? Bakit madaming mga kaibigan na nagkakasiraan because of money, no? Because walang word of honor, correct? Ayun, may, may mga ganun akong kakilala, no? Magkaibigan sila. They, they form business, yes, staff pa pa minsan-minsan. They form partnership, but, yun nga, nasira lang because of business, no? So, dapat you have your word of honor and at the same time, uh, kasi wala lang eh. Values mo yun, no? Babalik ka ulit sa value, no? If you are an accountant, if you are a bookkeeper, babalik tayo sa values pa din, no? Madaming madaming mga businessman yan, the entrepreneur dyan na una, okay. Okay na okay, no? For the past one year, two years, three years, four years, pero babalik-babalik pa lang tayo sa values. Ano ba ang values mo no? Ano ka ba? Ano ba yung ano ba yung paninindigan mo? Ano ba yung paniniwala mo, no? Paniniwala mo ay bedrock for sure. Pangatnin yung uh, mangyayari sa company. Okay, I think this is the yan, yeah, so bara or tulo. That's the best na. No? So I will end this uh, webinar, no. In accounting, no? Yung bara and tulo sa company. Iyan ang dapat nating iwasan. We go back to our discussion kanina. Ano nga yun? Every, uh, or in everything that we do in our company affects uh, numbers. Na? No? Affect the cost, especially the cost of the company. That's why if you have bara or tulo, no? kailangan tanggalin natin yon, no? Para yung flow ng ating company no ay ano lang will ano will continue to flow no in our business alam ko lahat kayo nandito no with course yan no para at least to have of course to have business di ba alam ko naman na yung iba majority are all virtual bookkeeper or on-site bookkeeper or maging di ba uh, or maging CPA soon no so yung goal naman natin is of course And I am very happy that all of us here are entrepreneur. Yes, you are entrepreneur here, no? Kasi uh, ako ay nai-invite sa labas no to talk no about accounting, basic accounting in uh, in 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 other countries to, no. And wala lang, parang parang ako ay parang ako ay um uh, uh, parang parang hindi ako masaya no na madaming Filipino na nasa abroad para maging empleyado. Tama ba? There are a lot of Filipinos. Uh, pinakamadami na siguro yung Dubai na nanapuntahan ko. Grabe. Kada kanto may Pilipino, no? Para maging empleyado. ba? Diba? The diba, class mas maganda if if you are an entrepreneur in in the Philippines, no? Uh, mas mas maganda is balik tayo naman natin tayo naman yung employer and ating mga empleyado ay mga foreigner, di ba? Yun yung pangarap ko no, sa atin, no, sa Pilipinas na uh, pa-ako sa ibang bansa, no. Nalulukot ako because of there are a lot of Filipinos working sa mga kanilang mga national, di ba? Mga local na doon, mga Singaporean, no. Mga mga Arab, di diba? Mga Malaysian pero mga Filipino ay mga masisipag no sana sana all of us uh is divide diba, Ateneo with Miss Adele Miss Adele here is also from Ateneo no uh, is to have entrepreneurial mindset di ba why if lahat ng mga Filipino ay uh, uh, mindset of being entrepreneur oh di wala nang empleyado sa Pilipinas lahat tayo ay employer correct Oh, kung wala kung lahat tayo ay employer, kukuha na tayo sa ibang bansa na maging empleyado. Tama ba? Correct? So, 'yun 'yung pangarap ko din, no, na sana lahat tayo maging entrepreneur. But yes, lahat naman tayo ay nagsisimula sa maliit, no. Lahat naman tayo, no, there are challenges, pero uh, for me, wala lang susuko. There are a lot of challenges ang daming challenges sa buhay. Pero wag lang sumuko at mag-pray sa taas. 'Yun lang naman, no. Uh, magpray mag-pray sa lahat, no. Uh, ako dapat rin problema sa business pero mag-pray ka lang sa kanya. Uh yes, sub, ano 'yon, talagang hindi kinakapapabayaan, no? Because uh siguro God gave you that capability to become entrepreneur para to help others, especially to create more jobs, correct? 'Yun naman yung ano ko eh, to create more jobs at makatulong sa iba. So, again, so that's uh, the end, no? So, hopefully, continue lang tayo. And I'm, I'm very happy that uh, uh, we have people here. Uh, of course, yun nga, to become entrepreneur, di ba? Kasi pag kayo ay uh, tinulungan ni coach yan, yan, no? Kayo ay maging, uh, maging businessman soon, di ba? And at the same time, uh, yun nga, to create more jobs. Walang susuko, pag sumuko is yes. Ayan, ano pa ba? uh, as a freelancer, we are entrepreneur. Yes. Kaya very happy ako na we we have the community here with Coach Jan, Yan no? So, I am very happy with, with Miss Adele also. No? Yes. To maging, maging, successful. Yan. So, lahat kayo maging successful and lahat kayo maging uh, successful businessman soon okay? Right? so again uh, thank you very much I will give you this one. Don't worry. I will give you this PowerPoint to Miss Yan para makapag-share siya. Yun. Yun ang inaantay ko. All sabi right. ko sa inyo, just, yung makakarasig oh, yung oh, no nandito. Worries. ah, yung nanonood, sabi ko naman sa inyo, pumasok kayo sa Zoom. Eh. Yun sinasabi uh, ko sa hula. Yan. Uh, yes. Thank ah, okay. Thank you, sir. Sir, sir hmm. thank you so much. Grabe, para akong nag-back uh, to, naalala ko back. ulit yung nag-aaral ako. Sudyante. ang sarap, di ba? Ang sarap i-refresh. Naka- na gets nyo ba lahat unless mga non-accountant pero sobrang ang ganda. Pa-type in naman ng happy kayo kung natuwa kayo dun sa sharing ni, ni Sir. Grabe. And to think it's free, pero na-explain niya ng very well detailed to the layman's term. Para kaming baby. Para pinapakain kami ng am. Ito, kainin mo to. Ang dali-dali. Ano, yung nguyain. Tapos binigyan tayo ng basic. Ang ganda. Nagsulat ba kayo? Ang sabi ni Sir is, ako kasi like ko sinasabi, pag magsustart ng freelancing sir, unahin nila yung service company, service-based company. Ah. Kasi mas simple, simple siya, unlike sa manufacturing. Correct. So, yan, isang tips na yon So, tinuro na ni sir yung pinaka-basic. Pwede nyo i-apply. Kung may business kayo or kung may client kayo, explain mo yung sinabi ni sir in, in, two, in five minutes lang, yung basic concept and good to go na kayo. Pero syempre, wag Kayong aalis kasi pero may Q&A tayo. Pero before that, I want to give this to Sir Certificate of Recognition. Of course, as proudly present to Mr. Michael Angelo Lopo, CPA, RCA, MBA, Founder, CEO, of Managing Director of uh, paano ba to, sir? Lao CPA, Strive Executive uh -huh. Asia, Stripe Accounting Service and Advanced Review Solution. In appreciation of their outstanding contribution As a speaker for the webinar, understanding the basic financial statement, we extend our heartfelt gratitude for sharing your knowledge and insight on this crucial topic. Thank you for your dedication and valuable contribution to the success of the webinar. Held this January 18, 2024, by a Zoom video conference. Of course, in behalf of Accounting Peoples and Members, Admin and Coaches, would like to say thank you to Sir Kasse Super Galeng. Thank Okay. So, before that, ibibigay ko yung link ni Sir sa LinkedIn. Ah, uh, bigyan natin in, uh, in exchange of value binigay niya sa atin. And habang ini-screenshot ko, pwede ko ba Sir screenshot kung sino ba si, si Sir? Kasi nandito yung sa top 100 para makita nila na isa si Sir sa top 100. And I'm, I'm so grateful talaga nung nag-top talaga tayo sa LinkedIn. Sir, di ba ang daming uh -huh ang dami natin nakakulab. Na. Nagiging ah. magaang lahat ang... Magiging guest pala si Sir. Ayan, no, i-plug ko na no? rin. Sa so In Saturday. Oo. Oh. Uh -oh. So, sa so Saturday, nandun si Sir sa... Ayan, paki-connect -like, paki na si Sir. Ah, ayan. You. And, ibigyan e, ko lang. Tapos, iplag ko yung kanyang uh, review center. Kaya, tinatanong ah. ko kung sino na gusto mag-CPA. Oo, oh, oh, yun. The, the ayan. ARS. Ayan. Ayan. So, accounting education. So, pa-check pa yung ano ni sir, yung LinkedIn account niya. And kung may kakilala kayong gusto mag-review, let us know. Tapos sabihin niyo, na-refer dito sa accounting peoples or something. So, ayan. So, bigyan natin ng... Uh, uh, yun na lang yung may bibigay natin ikalat na lang natin na nag may review center At si sir para you. naman pasasalamat mm -hmm. And si, kaya tinatanong ko sino gusto maging CPA okay Oo, dapat, dapat, maging CPA dapat kayo diba yeah. so, Hi, so sige sir question. Ayan si Dean. Andiyan si Dean. Hi, Dean. Hi, hi coach. Hi, sir. Ay, musta po. <laughs> okay. Ngayon uh -oh. ako na palagi. Tinawagan ako ng boss. Ko. Uh, ngayon Just lang. Kasi oras kami nag english na uh -oh. naubos ang English ko. <laughs> Ma kumusta ma'am, Miss Adele? Kumusta? Pamalis <laughs> na ah, rin ako sa ano. wala ka na ba, St. Michael? Ako. Ah, freelancer na ako. Ah, freelancer. Ayan, nandiyan na, na. Uh ayan, na siya. Nakuha ko na yan. din siya. Ayan, ayan. <laughs> si si Miss Adele dati kong boss yan sa so St. Michael. Diba? Oh, diba? Yung boss nandito sa atin. Ah. So, ano na lang. Oh, St. St. Okay. Michael. Okay. Kind <laughs> Uh Oo. -oh. Pero okay, maganda, okay, to, maganda, okay. to, maganda to, maganda to, para at least makatulong din sa iba, ba? ah uh -uh. saka gusto ko yung sabi ni Sir na tama 'yon, 'di ba? Alam na sa accounting people, ang sabi ko, ang pinaka mission natin kasi OFW tayo dati. Umuwi na sa Pilipinas kasi pwede uh -huh. naman tayo mag-create ng opportunity work uh -huh. from home kasama ang pamilya. So uh -huh. bakit ba tayo nandoon? So mm -hmm. uwi na kayo. Anyways. Ay, oh, ayan. Say, ito ito, ito. Pinabati ka rin pala si, oh, si Ayra. Ay, ko si Ayra. si kilala ko yan. <laughs> Small world. Ayan, no? andito tayo lahat. So sa mga uh, sa mga nanonood, uh, sila lang ang makakakuha ng link. So, sir, ano ba yan? Masisave agad yung presentation para masave mo. Tapos, iya, bibigay ko yung link. Or after na lang ng webinar. Paano ba? So, hmm. sige. Pwede pa, share ko na lang po namin. Oh. Apo, sige, sige. And then, eto yung sinasabi ko sa Yung bibigay ko yung link. Eto actually, isa sa, sa top 100. din si Ma'am Marlene. So may event sa Sir nandito ka ba makakapunta ka? Nandito ka lang sa kalapit. Ah uh, may online pero may offline. Uh -huh. Pero tong online ibibigay ko yung link. So ang topic dyan is yung kaninang nakita nyo. Uh -huh. So isa si Agire, si CPA Agire, Michael Agire sa pinaka may-ari ng Babylon. Ayan, Babylon eh uh, tax. So isasend ko yung link na to para sa registration nyo. Okay ba 'yon sa mga nandito? Ah uh, swerte okay, nyo. Kasi Maran sayang 'yon. Ah, uh, free yan. Free. free yan. So, yan lang. So, sige, while waiting, habang nag aantay picture taking and then ah, question and answer. Oh, favorite part namin yun, picture taking. Oh, guys, alam nyo na ang kalakaran. Uh, na tayo ha. In, ano pasasalamat kay sir. Thank you naman tayo. Tapos yung feedback form, guys ha. Thank you. Natuto ako. Galing, galing. Okay. One, two, three. Sige wag pa kayo alis. Madami pa akong sasabihin. Tsaka yung mga abangan yung free webinar sa Sunday and et cetera. Sumabog ba brain cells nyo? Uh, ah, pasabugan ng brain cells. Ayan. ah Madami-dami ito ah. Smile lang kayo. Nasa slide 3 pa lang ako eh. Ayan. 1, 2, 3. And then post it to social media. Pakitag si sir sa LinkedIn. Kaya i-add natin siya. And paki-take down notes yung mga takeaways nyo. Again, pasa salamat. Kasi imagine free yun. Okay. Yun ang pinaka masarap aralin eh, yung financial statement. Kasi pag yan naturo nyo sa client, hired na kayo. Ulit-ulitin nyo lang yung video. Tingin ko ma-memorize yun siya. Guys, patulong nga ako mag-picture. Parang naliligaw ako. Sino po pwede? Admin? Mm -hmm. Oh, ako. Sige. Habang, sige, pa-picture po si, si Julie ang pi-picture. While, nag up na kayo guys. Kasi may sasabihin pa ako isa. So, medyo madami-dami yung link. Kaya ba? Kaya na? Okay. So, isa pa. So, nabanggit na lang, sir, dyan ka lang. May klase ka pa ba, sir? Ah, wala na. Wala, sige. na. Tap Tapos na. Ta. Sige. Oh, Nag-aantay si sir question and answer. And then, i may pa-plug lang ako. Ito yung sinabi ko kahapon. Yung, sinasinabi ni sir yung entrepreneurship ah uh, we have upcoming project na para sa mga gustong maging accounting accounting firm at agency owner. Sir, baka ito, baka mga ano rin ni sir, makarelate. Bakit? Kasi sabi ko nga, uh, as a freelancer, ang first step freelancer para maging business owner ka. Pero eventually, as you go along sa inyong journey, hindi nyo pa rin alam paano ba magbuo ng isang company. Tama? So this Jumpstart community will help you build your own entrepreneur skills. Pero syempre, ayan, nag-start yan dito. So, andito yung mga accounting people. So, uh, bibigyan ko lang kasi nung, pinlo, kasi, nung binigay to sa akin yung project. So, nagandahan ako kasi hindi ko rin naman kaya magturo ng pagiging agency. Right. Yan. So, eto po is way of your road to your agency accounting firm. So, ano ang catch dito? Ang mangyayari po sa so January 27, ito po pala, balik ako sorry, ang bilis ng mata ko. Sa so January 27, pag nag na po kayo, makaka-access kayo dun sa Zoom link. And then, magkakaroon ng free webinar from January 27 hanggang May. Libre. Free. Until mag-launching kami ng May 18. Sa May 18, ang mga ituturo dyan, yung mga process, public speaking, lahat ng materials ni Lalari at ni Joe kasama ako sa marketing side. Tapos, kapag nag-decide kayong nagustuhan nyo yung program, ulitin ko, babagalan ko kasi dito nagkakalituhan. Pag nagustuhan nyo yung program, libre yung two months. So, meaning, mabibil pa kayo by July. July 18 Pwede kayo mag-unsubscribe. Pero kailangan nyo kasi mag-register kasi as of yesterday, 51 na yung nag-sign up. Yung first 100 sign up, if ever magustuhan mo yung program, 18,000 per month lang siya. Forever. Forever na siya. So, kaya, yun lang. Gusto ko lang emphasize yung importance. And of course, syempre, o oh di ba ginitna na ako? So, woman empowerment. So, ginitna na nila ako. Una, hindi ako ginitna. Sabi, parang bad ni balance. So, ang kasama ko dito is sila Josh. Of course, si Larry Broughton. Tap, ano siya, kilala niya naman si Larry. Kung siya check niya yung LinkedIn niya, isa siya sa hotel uh, owner sa California. So meaning if maging mentis kayo ni Larry, you will have all the access to all the contacts ni Larry business owners, lahat ng contacts niya, lahat ng natutunan niya bis bilang businessman. Si Joe sa part ng taxes sa US and of course sa uh, accounting side. Ako more on as you normal taga taga assist sa inyo ano yung problem, marketing side. So ako yon. So ayan siya. So, bibigay ko itong link kasi kapag hindi kayo nag-sign up, lahat ng newsletter na lalabas, hindi nyo siya matatanggap at hindi makukuha yung link. Uh, para lang, 50 slot na lang kasi ang natitira. So, clear ba yon? Kasi nakikita ko, pinapost to, eh, hindi kasi na-explain sa post, pag binasa nyo, medyo ma-overwhelm agad kayo dun sa numbers. Tama ba? Meaning, libre ang May, January to May. Pero, pag nag-launch siya, nagustuhan mo by May, ulit is libre pa yung two months na pagsistay mo dun sa community na magsa-start. Tapos, mabibil ka pa by July. So, technically, you have six months na free. Every Saturday, nakasama si Larry. So, yun po, $18 po yun. So, total, compute nyo na lang, depende sa rate, pero most likely $9.90. Again, pwede kayo mag subscribe kung ayaw nyo yung mga makikita nyo sa amin at ayaw nyo matututunan. Clear po ba yun? Kasi only 51 yung nag kahapon kasi binigay ko muna sa elite yung link. Inuna ko yung elite unless yung elite ayaw mag-join. Kaya bibigay ko ngayon sa labas. Nakukuha niyo yung point. So, uh, if you believe na makakatulong kami sa pag-build ng business nyo together with all connections that we have, Sabi ko naman, di ako mag-ano nang di ako naniniwala sa project. Tsaka yan, nandiyan na sila, sir. Mapa hahaba pa ang dami pa namin yung guest speaker. Clear ba tayo doon guys? Okay, so isa pa lang yan sa pasabog. Papakita ko naman yung mga free webinar natin sa loob. So kaya maganda yung mga nandi dito at umaaten. Ah, uh, si Sir po kauna-unahang nag-guess sa akin sa top 100 on LinkedIn. Thank you. Ang mga susunod po, na kaya so, sobrang thank you. Ah, uh, eto, tingnan niyo na 'tong mga date pa screenshot na po to. Lahat po yan may guest speaker na coming from LinkedIn. Coming from the top 100 on LinkedIn. Ito may nag-oon, hindi ko palang alam. Pero if you notice, ito libre, imagine, libre, Sunday. Lahat po yan, itong sun, 7 p.m., 7 p.m., 7 p.m. po lahat yan. Lahat po yan nasa top 100 yung magdi-discuss. So imagine. So all you have to do is makimarites sa loob. At of course, yung value yung ibibigay namin, i-share nyo din sa iba. Kung tingin nyo magbe-benefit yung naka-attend, just like tonight, i-share nyo din. Okay ba yon And ano pa lang yan, ha? puno na yung slot natin sa Feb. Meron pang parating. May nag-book na rin ng 25. Sa, so, uh, ito yata. May nag-book na dito. So, yan. Okay ba? Ay, pa-subscribe din ng YouTube. 10,000 na si Sir. Sir, pa-balapag na uh, po ng mga link. Ah, 10,000 pala. Mga uh, parabay uh -huh. po ah, uh. ah. Ah, sige. Hanapin ko, sir, yung link ng YouTube. Hindi ka mag ano ng link. <laughs> Mali pala yung nasend ko. Opo. <laughs> uh, ano, sir, yung name ng ano mo, YouTube pa type po. Tapos hanapin na. Ah, sige. Pero, ayan. Master accounting yan. Master. Okay. Clear ba tayo doon sa Jumpstart and then sa free webinar sa January? Kaya ko to inuulit kasi baka magsisi kayo sabihin niyo, sana ginrab ko na yung 100 slot. You can unsubscribe lang. Yun lang naman yung point. Ayoko na pagdating sayang. Eh, nandito na kayo. Ikaw na yung mag-grab. Okay. Dalawa na yung binigay kong link. Parehong free yan. Tapos, sa so January 27 yung soft launch. Clear ba doon? And then, okay na. Nabigay ko na yung link. Pati mga webinar na abangan nyo. Excited ba kayo? Doon sa mga webinar. Especially the QBO sa Sunday Interview Tips comfort zone creative introverts assertive communication so lahat yung tatamaan kayo sa pagiging freelancers and of course ipa-plug ko lang ulit before we forget ah uh, sino na dito nag-enroll kasi next week na 'yung AU namin ah uh, bigyan ko lang ulit kayo ng idea kung ano 'yung mga ah uh, uh, uh screenshot na lang din beh, kung gusto nyo kung gusto nyo makapag-decide kayo Uh, bakit? Ito kasi, it's a duo between Coach A and Coach J. It's an end-to-end -end bookkeeping whole year practice set ang ibibigay para na kayong gumawa ng whole audit from Australian. So, kung ayaw nyo mapuyat, gusto nyo pag-igihan ng Australian, ito ang pama sa inyo. So, mga nagtatanong, basic, papunta sa uh, income tax return yan. So, may mga sasagot kayo sa interview. Tama ba? Tapos may mga practice set whole year practice set. So, magiging ano kayo dyan, well-equipped kayo dyan. Okay? Then, abangan nyo, may papalabas kami e-commerce by Coach Neil and property management ni Tita Maya. So, and Canadian bookkeeping very soon. So, yan. Sorry ka, may pa-plug ka pa, sir. So, ipa-plug lang, lang, ka lang Yung YouTube lang sa ano, yung, yung Facebook ko na ano yan. <laughs> Ayan. So, sa mga nanonood sa labas, baka hindi nyo alam na may AU. Next week na po yan. Bago namin i-close. Ayan. Paki-screenshot po. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ginawa nating live selling, di ba? Anyways. Okay kayo guys. And last na lang, feedback form. Nabigay ko na ba? Ibibigay ko kay Sir Michael yung feedback form. Why? May feedback form. It's also our way as our teacher and coach, we want to know kung may natutunan ba talaga kayo. Ang laking bagay sa amin nun. Ako binabasa ko kasi doon kami magkakaroon ng improvement. Tamaan doon namin kayo matutulungan. Pwede bang bigyan natin si sir ng feedback? Uh, we're 200 here. Hindi ako aalis ng Zoom hanggat di ako nakaka-receive ng 200 feedback. Hindi ako galit guys, sir. Ano ako? Gusto ko lang magpasalamat kay sir. Sobrang valuable. Galing. Okay. Welcome. Anytime. Thank you, thank you. Makikita pa tayo, sir, sa 27? Wala pa yung jacket, di ba? <laughs> Wala pa niro aabot yung jacket. Ah, yeah, hindi Sabi but... ni Kin. Opo. Ah. ka, sir. Ano oras ka yan? Problema kasi One may classic. Five. may classic kasi ako din eh. Let's see One kung habol ako. Oo. Oh. Sa Malati po siya. Ayan. Ayan. So, magkikita kami ng ibang mga top. O, 127. So, ayan. Ibibigay namin lahat ng best sa inyo. Just all you have to do is take action, show up, and help each other lang sa community, sa LinkedIn, pag may nangangailangan ng tulong. Thank you sa mga sumasagot kanina. Nababasa ko. Kasi yung ibang non-accountant medyo hindi nila kakayanin. If maintindihan yon. Basta-basta. Tama po ba? Nakakunot noon nila kanina. Sabi ano daw? Uh, yun lang. Di ba? Na, di ba? Nakarelate ba non-accountant? Pero pwede nyo ulit-ulitin. Uh, upload ko sa YouTube. Titingnan ko po yung feedback form ha. Tapos bibigay ko kayo, sir. Pag tapos na po kayo, you can leave na po. Tapos may iwan yung cleaners class. Yan. May cleaners tayo. na Pag na po, you can leave. It, yung mga nanonood po sa, sa labas, abangan nyo na lang po yung link na binigay namin. So, i up ko ulit yung mga link para hindi nyo ma-miss out. Ano pa ba? Aha. Any questions? pwede mag-unmute habang nandito si sir. Okay. Pa-post sa social media, sa LinkedIn. May sir, question? Ako po ma'am. Hmm. Ako po coach. Sige be. May question sana ako eh. Um, will there be any chance kaya na may mga practice set para dun sa mga data entries? May may may, may mga links ka ba dun sir? Or any pages? Uh, pwede, pwede. Pwede. Uh, I send. No? para practice it with the answer also. Mm -hmm. Ay, yes, sige po. Mm -hmm. <laughs> kasi um at least para ma-refresh din kami sir kasi like us matagal uh -huh. kami 'yung din nag-try. Matagal na. Oo, oh, uh -huh. matagal na. So para ma-refresh din talaga kami sir. Thank mm -hmm. you po. No, no worries, no worries. Ha? Said ko na lang chemist 'yan. Ayan. So okay, thank you so much sir. Grabe. Mm -mm. Pwedeng mag-chika ni din, Adel. Uh, ah, feedback form guys then you can leave. So, bumababa na tayo sa 200. Kapahiya nga, coach. Hindi ako maka-feedback. <laughs> Absent. <laughs> Absent ako. Ah, <laughs> uh, sige, sir. Habang nandito si sir, ano ba sir mga latest ngayon sa ano? Gaano sabi nyo, sir, kanina napaka-indiman ng accounting. Paki mm -mm. paki emphasize ulit 'yan kasi ako naniniwala sobrang right. scarcity. Oo, kasi ito ha, sasabihin ko sa inyo, no. Kaya lang of course ito kasi is pag empleyado ka, no. Uh, if uh, alababa, sa Dubai pa lang, no. Ang dami doon kailangan ng accountant, no. Ay uh, nga lang, syempre gusto ko pa din na maging entrepreneur kayo, no. Naniniwala kasi ako hangga't may business, may accounting. Correct? So hindi lang hindi lang sa Pilipinas but sa buong mundo. So bakit bakit kumukuha ng mga Filipino no, ng mga accountant? Ibig sabihin, tayo ay magaling, 'di ba? For that na. No? So, ang dami, ang daming ang daming ano, ang daming ang ng akong nakausap na mga nurse, mga nursing graduate, mga iba't ibang course, no? Sabi nila, Sir Jay, man dapat ako ay nag BS accounting na lang, no? Or naging accountant, no? Kahit hindi ako CPA, as long as I have knowledge for accounting. Kasi bakit? Ang daming kailangan ng accounting or accountant, no? particularly sa mga businesses. Kaya yon, kaya tama tama na nandito kayo, no? To learn more or to refresh more about accounting. Sir, so, ano na lang ang unang dapat aralin kasi parami po dito mga nas, ayun, may yon, may tagal silang nasa corporate mm -hmm. tapos tagal din nakapagtrabaho. Paano pa ulit sumabak sa pagiging accountant bookkeeper? Ano yung una namin mm -hmm. kailangang maaral? All right. Yung kanina, di ba? Yung ginawa natin. Now, so, go back to your to the basic uh, particularly about accounting. No? So go back to the accounting equation, no? which is your asset is equal to liabilities plus owner's equity. Una una, sa pangalawa, to refresh also, particularly the the debit and credit. No? Yun lang naman eh. No? So kasi yung, yung accounting software na SAP or any other software, nagsisimula lahat yan sa debit in credit, ba? Diba? Napasin niya ba? If you have knowledge in terms of SAP, if you have knowledge about in terms of QuickBooks, nag-isimula lahat yan sa recording process, correct? Okay. Eh, bahala na. Bahala na ang system to summarize everything about that one. So, yun. Go back to the basic. Then, ano naman, sir, masasabi mo? Kasi marami po kasi dito na natatakot mag-apply kasi hindi po nila alam ang QBO tsaka zero. Ah, okay. So, nila muna magka-certificate bago sila mag-apply. What can you advise? Ayun, kung siyempre, unang-una, ano ba, hindi naman sa pag ano, for example, tayo ay uh, hindi marunong sa computer. Yung iba, di ba? Yung iba naman ay ah uh, talagang hindi you know, hindi teki no yun yung usual na problema di ba so kung, kung talagang gusto niyo yung uh, matuto no so for that you need to uh, exert effort also to learn the basic about computer no pangalawa no go back to basic again no about accounting kasi ha hagat gusto mo yan di ba gagawan mo ng paraan no para at to pursue your dream, 'di ba? Uh, alam ko mahirap, na mahirap pero as long as uh, you will do your best. Uh, wala naman mahirap as long as uh, uh, ano, as long as uh, you you, do, you you give effort to that one. Eh ngayon nga napakadali na, 'di ba? Kasi yan 'no, Miss Adel. <laughs> ngayon, ngayon may YouTube na, 'no. Search mo lang how to operate computer. How to ganito. Huh? Napakadali Diba? So, if ever everman, uh, yun nga, kung hindi pa kayo marunong or yun nga, so you can also watch videos in the YouTube. Dati, walang ganun, diba? Ayan. Pwede po ba ah, online may sa oh, mm. yeah, May online Ay, Yes, yes, mayroon, mayroon. Oo. Yun. Yes, we have partnership with, ano, ah uh, Gladly, no? With PMEC Par. Uh, yun, no? Know, reach out kayo kay sir. May mga online. Kaya pala. Oo. Uh Oo. -oh. Yes, i-reach out nyo ako. Dalawa kasi yung Facebook, isa, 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 Facebook page. Jman Lopo yung isa. Tapos yung isa naman, add nyo ko sa FB. Yung isa naman, Master Accounting. Uh, Master Account. Yun yung Facebook page ko. Master Accounting by Jman Lopo. So, support natin si Sir sa LinkedIn kasi so, lagi siya nagpo-post uh, ng mga sudyante. Tapos may uh, mga free webinar. Actually, Sir, may nakita akong free webinar mo. Baka gusto mo i-plug. Parang February. Free yun. February. May nakita akong post. Diba? ba Matagal na siguro yan. <laughs> last year pa yun, no? Ah, last year pa ba yun? Parang may nakita akong post ah, mo na may pa-free ah, webinar. Soon, soon yun. Of yung sa ah, MAS yun. Kasama mas, yung mga ah, CMA, okay. CMA naman yan. CMA. Ayun, baka gusto mag-CMA din. Ayun, gusto so, nyo so, mag-CMA. Madami uh -huh. din ako. Oo. Gusto nyo sumabog pa ulit yung brain cells niyo. So, Pasin pa ng CMA. Ring. Ayan. Mas mag-doctorate na rin kayo. Diretso nyo. Doctorate yung rate, post, mag mba mag lawyer yeah. na kayo. Yan. Ay, ito, ay, last year pa ba ito, sir? Sure ka? Yung CMA uh, uh, webinar? Ah, okay, naka-up lang siya. Naka-up lang siya sa, so, uh, sa feature. Okay, got it. Certified Management Accountant. So, so I only have 67 responses. So, sana umabot naman ng 100 yung responses. Mm -hmm. Para say thank you. Kasi pag di kayo nag-feedback, sige kayo. Di ko kayo bigyan ng free. Sayang naman yung free natin. Oh. Ang ganda-ganda yun na lang, feedback form na lang guys and support natin si sir sa mga endeavors niya. Yung mga anak nyo, dyan na mag-exam. Uh -oh. Yung mga apo nyo. Yung next generation. Hindi ko na kasi kaya talaga mag-review mag, mag eh. Sorry okay, na lang. Hindi uh -oh. Di ka kaya na Wala, wala, wala nang time. okay lang. Oo, yun ang problema, time. Yan. Ano pa yung may questions na basa ako? Uh, may nakita akong pang-four pang yun pang niya. Para mag-build. Ah uh, sa akin yung tinuturo ko sa community sa edit, ang portfolio kasi based on ah uh, mga accomplishment nyo. Kung ano yung existing experience nyo. huwag niyo sasabihin na wala akong experience, wala akong alam. Maling mindset 'yon. Meron kang alam, kaya mo lang maging ah uh, ah uh, maging may capable ka na lang kailangan mo lang mag upskill pero may alam ka nagkataon lang hindi pa siguro ganun ka solid that's why continuous learning yun naman yung vision ng community continuous learning Alright. pero wag kang panghinaan ng loob kung kasabay mo is eto kasi sabi ko nga ang dami nating market ang dami dami na nang nga natin at doon tayo expert lagi kung tinuturo doon na paramdam niyo na tayo expert sa level na to kailangan mo ako kaya yung explain niyo sir ang gandang example nun, are you a service-based company? Alam mo ba? OPEX, ganyan-ganyan lang. So, ipitch nyo oh. yung natutunan nyo. In-English in nyo in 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 lang siya, pero yun at yun na talaga yung in-explain in sa client. At mapapawaw si client if you explain well the process. Process ang binabuy out sa inyo, tsaka yung uh, pagtulong nyo sa kanya. So, yun lang. Yun lang talaga yung solid fundamentals, basic. Okay? May natutunan? Salamat sana naman. Kasi kung wala, tulugan na tayo. O, oh, 175. Okay, so ipapost -ip ko na yung live sa labas. Yung recording, iko close ko na din kasi hahaba. But, kung gusto pa mag-stay,